Kumusta kaibigan? Ang storya natin ngayon ay tungkol sa compression ratio. Hanggat maaari, ayokong gumawa ng mga storya na wala naman akong experience o hindi sapat ang aking nalalaman. Sa dami ng nagsulputang channel sa YouTube, ang hirap makahanap ng legit na impormasyon, di ba? In this channel, susubukan nating maging accurate sa abot ng aking makakaya sa kasalukuyan kong abilidad. As you see, habang sinusubukan kong establish ang channel, I gained so much realization through research and experience as well. My view on things now is somewhat totally different sa mga dati kong napoproject na ideas. I love discovering things and I thought other people would be interested as well. That's why I came up to this channel. Hindi lahat ay may basic knowledge para makapag-comprehend ng mga komplikadong bagay, at ang purpose ng mga video na ito ay hindi para bigyan ng degree sa physics o engineering ang manonood, kaya para sa benefit ng lahat, simplihan lang natin. Chill. Kaya lang may tama na pre, may konting tama na. Nasa taas? Ano? Tsaka may hawak. Ang storya natin ngayon ay tungkol sa compression ratio. Compression ratio. Isa ito sa makikita mo sa specs ng makina ng motor o sasakyan. Isa sa mga numero na makapag-describe ng karakter ng makina. Mas mataas na number, mas maganda. O pwede rin hindi. Mas mataas na number, mas malakas ang performance, mas efficient, mas maraming thermal energy ang na-convert sa mechanical energy. Ngunit sa mataas ding number, kinakailangan mas matibay ang pagkakagawa ng makina. At kinakailangan din ito ng premium o mas mahal na gas para mag-function ng naaayon. Expect natin na ang performance engine ay may mataas na compression ratio, samantalang ang mga design na mas nakafocus sa reliability at usability ay may mas mababang compression ratio. Nasusukat ang compression ratio sa paghambing ng pinakamalaking volume ng cylinder kapag nasa bottom dead center ang piston, kumpara sa pinakamaliit na volume kapag nasa top dead center ang piston. Compression ratio is max volume over minimum volume or clearance volume. That's how simple it is. The main benefit is mataas ang thermal efficiency sa mataas na compression ratio. Mataas na efficiency means you are doing more while putting less. Keep it that simple. Mas marami tayong enerhiya na na-convert into mechanical work imbes na masayang lang as waste heat ang enerhiya. Ngunit may dahilan kung bakit hindi lahat ng engine ay nakatune na may mataas na compression ratio. Sa mataas na compression ratio, mas napipiga ang fuel-air mixture kumpara kapag mababa ang compression ratio. During the compression stroke ng makina, kapag ang ating fuel ay nakaranas ng mataas na pressure, tataas din ang kanyang temperature. Sa mataas na compression ratio, na-amplify ang mga ito at mas tumataas ang chance na tinatawag na pre-ignition at engine knocking. Sa engine knocking o spark knock, nagkakaroon ng magkakaibang source ng ignition na dapat sana ay magaganap lang sa spark timing. Dahilan para makaranas tayo ng mga kalansing o tik-tik sounds tuwing ang pressure wave ng mga magkahiwalay na ignition source ay nagtatagpo. You can still run your engine this way, pero kung hindi masusolusyonan, expect natin na magsasani ito ng iba't ibang hindi ka nais-nais na bagay sa iyong makina. Ang masyadong maagang pagkaka-ignite ng fuel ay magre-resulta sa pressure na kokontra sa pag-angat ng piston. Ang solusyon para maiwasan ang knocking ay ang paggamit ng high octane rating gasoline para sa ating high-com na makina. High octane rating gasoline is more compressible compared to a low octane rating gasoline. This topic deserves a separate video. Kung gusto mong marinig ang storya tungkol dito, motivate me by hitting that like or subscribe button. Also, increase the traffic in our channel by leaving a comment down below. Thank you. Maraming paraan para mapataas ang compression ratio. Either we increase the stroke or swept volume or we decrease the clearance volume. Sa mga nagmo-modify ng stock engine, mas common ang pagpapalit ng clearance volume. Ito ang ilan sa mga technique. Paggamit ng dome piston. Dito lumiliit ang clearance volume, dahilan para tumaas ang compression ratio. Iba pang technique, pagtanggal ng gasket o paggamit ng mas manipis na gasket sa ating engine block. Dito lumiliit ang clearance volume, dahilan para tumaas ang compression ratio. At mayroon din namang mga exotic technique kagaya nito na pag-build up sa loob mismo ng combustion chamber. Also, ang goal ay palitin ng clearance volume para tumaas ang compression ratio. You can get more by doing less. Tataas ang compression ratio, tataas ang efficiency, pero ang lahat ng ito ay may disadvantage. Ilan dito ang tsansa na tumama ang valve sa piston dahil nga sa pagkakaroon ng maliit na clearance volume, at also sa pagtanggal ng gasket ay ang leak, also knocking, kung hindi gagamit ng tamang fuel. Advantage of high-com setup in layman's term is, it is one of the easiest modification na magagawa mo sa makina na ramdam talaga ang dagdag ng lakas. para naman sa mga naghahanap ng technical explanation, gumamit tayo ng tinatawag na PV diagram. I-plot natin ang pagbago ng pressure in relation sa pagbago din ng volume sa loob ng combustion chamber at gayon din ang relasyon nito sa mechanical work na nagagawa nila. Ito ay basic graphical representation. Sa larawan na ito ay dinidescribe kung anong nangyayari sa data ng volume at pressure sa ating cylinder. Habang lumalapit sa top dead center ang ating piston, pataas ng pataas ang kanyang pressure. Magi-spark at magkakaroon tayo ng combustion, higit na tataas pa ang pressure at itutulak nito ang piston na mag-exert ng mechanical work. Pababa ng pababa ang pressure habang ang enerhiya ay nakokonsumo as mechanical work. Kasabay din ang pagtaas uli ng volume o espasyo sa loob. Ang area na ito ay representasyon ng trabaho na nagawa ng combustion process o mechanical work. We can compute the power sa formula na power equals work multiplied by the cycle, pero hindi natin didiscuss yan. Ang ibig ko lang sabihin ay mas maraming work done, mas malakas na power. Ano ang kinalaman ng compression ratio dito? Gawin nating example ang pagpapalit ng clearance volume. Sa mataas na compression ratio, mas mababang volume, mas piga ang mga nasa loob. Dahilan para mas tumaas din ang pressure. Mas mapapalaki natin ang work done. Dahilan para tumaas din ang power. Ngunit may limitasyon hanggang saan mapapataas ang compression ratio dahil may tinatawag tayong negative work o kontrang trabaho sa ating system. Nire-represent ito ng area sa ilalim. Mas tumataas ang pressure, tumataas din ang puwersang pumipigil para umangat ang piston. At kung hindi rin eksakto ang ignition timing, gawa ng knocking o pre-ignition na sanhi ng high compression ratio, walang saysay ang graphical representation na ito. In my experience, sinubukan namin yung tanggal gasket o downhead o tinatawag na 00. How it is done? Just remove it all. Remove na natin yung kabit to. Ay nako! That's it. Easy. Gumawa na lang kami ng mga ilang maneuvering para masure na hindi tatama ang valve sa piston. All clear in my observation, medyo may delay ang galaw ng timing ng intake ng stock setup nitong aming makina. Will be discussed further. The result? Kamote rider? Sa mataas na compression ratio, para mabawasan ang tsansa o tuloy ang makaiwas sa knocking o pre-ignition, kailangan natin ng mas compressible na gasolina para ma-withstand nito ang mataas na pressure. Iyon ang karakter ng high octane rating o race fuel gasoline. In my area, I can only get access to Blaze 100. That is the highest octane rating I can get. Sa computation ko, based sa specs at sukat ng mga tinanggal na gasket at mga inawas na metal, the number says that I'm not supposed to be able to run the engine without using a race fuel. At dapat mahirapan din ang starter sa pag-compress. Pero hindi iyon ang nangyari. Surprisingly, easy starting pa rin siya. It's either malakas ang naka-install na starter sa akin, which is impressive, or the actual compression ratio is not really that high. Downhead and 00 gasket, that's supposed to be high, di ba? But why? May tinitignan akong angle. In this part, I may be right, I may be wrong. This is a vlog. This is my experience. Based sa obserbasyon ko sa makina ng ating pinaglalaruan, classic 250 engine, medyo may delay ang galaw ng timing ng intake. You don't need a degree wheel para mapansin yon. Or maybe I should. Anyway, nakaangat na uli ang piston sa kalahati bago nagfo-fully close ang intake. Ibig sabihin, hindi husong napupuno ng fuel mixture ang ating cylinder. Ibig sabihin, mababa ang tinatawag na dynamic compression ratio kumpara sa compute nating static compression ratio. The way I describe dynamic compression ratio, ito yung mas actual na compression ratio ng engine natin. Kung sa static compression ratio na kinuwento ko sa inyo kanina, ang computation ay max volume over minimum volume, sa dynamic compression ratio, we need to consider kung saan nagsara ang intake valve para sa max volume. So kung nagsasara ang intake valve pagtapos ng pinakamataas na volume, the dynamic compression ratio na makukuha natin ay mas mababa. This is not a problem. It's just the way it is. Dito nakatune ang makina na to. Ang advantage nito ay sa high RPMs. There are ways para mas mapuno natin ang laman ng cylinder para sa performance sa lahat ng RPM. Pagpalit ng cam or increasing the valve lift or adjusting the cam timing. Consequences nga lang sa SOHC kapag inadjust mo sa intake, damay din ang exhaust. And that topic deserves another video as well. Let me know what you think sa comment section. Thank you. Maybe or maybe not, madugtungan tong video na to. It's all in your hands, beloved audience. Like, share, comment, subscribe. Without any response, there will be no fuel, there will be no motivation.